Naabutan namin sa isang bus terminal sa siyudad San Fernando, Pampanga si June. Di niya tunay na pangalan. Patungo raw sana siya ng Maynila para magtrabaho. Ngunit hindi umano siya pinasakay ng bus dahil hindi pa siya bakunado kontra COVID-19. Paniwala ni June, hindi na niya kailangang magpabakuna dahil nagkaroon na umano siya ng COVID-19 noong nakaraang taon at mayroon na siyang antibody sa katawan. Pero ayon sa Department of Health, maaari nang bakunahan kaagad ang mga COVID-19 survivors oras na gumaling sila mula sa sakit. Sa kabila nito, hindi umano sang-ayon si June na pagbawalan ng mga gaya niyang unvaccinated na makasakay sa pampublikong sasakyan dahil may tuturing umano ito na isang uri ng diskriminasyon. Paano naman yung taong nagtatrabaho na hindi pwedeng magpabaksin? Unfair naman yun. Dapat pwede rin magtrabaho kahit walang baksin. Kagaya ko, may trabaho ko sa Maynila, araw-araw umuwi ako dito. Ayaw nila ako pasakyan ng bus, kailangan nakabaksin. Susubukan na lamang umano niya bukas gumamit ng private car patungong Maynila. Upang mapigilan umano ang lalong pagkalat ng COVID-19 sa National Capital Region, ipinag-utos ng Department of Transportation ang No Vaccine, No Ride policy para sa pampublikong sasakyan sa Metro Manila. Pati na rin sa mga biyahe palabas at papasok dito, gaya na lamang ang mga manggagaling ng Pampanga. Exempted naman sa nasabing atas ang mga may medical condition na di pa pwedeng mabakunahan subalit dapat ay may kaukulang dokumentong maipakita. Alinsunod umano ito sa utos ni Pangulong Duterte na huwag palabasin ng mga hindi pa bakunado kontra COVID-19. Pero ang Commission on Human Rights nababahala sa No Vaccination No Ride policy na inilabas ng pamahalaan dahil nililimitahan daw nito ang karapatan ng mga mamamayan. Ayon kay CHR spokesperson Attorney Jacqueline Ann de Guia, ang pampublikong transportasyon umano ang pangunahing ginagamit ng mga ordinaryong Pilipino upang makamit ang mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, trabaho at serbisyong medikal. Ayon pa kay de Guia, dapat umanong patuloy na suriin ang mga ipinatutupad na restriksyon upang masiguro na ito ay legal, upang maproteksyonan ng mga tao at naaayon sa mga pangunahing karapatan. Dapat din umanong siguraduhin ng gobyerno na nakabatay sa batas ang mga restriksyon na ipinatutupad. Hinikayat naman nito ang gobyerno na mas pagtuunan ng pansin ang vaccine hesitancy at mababang vaccination rate sa bansa. Dapat din umanong mas paigtingin ng gobyerno ang pagpapaintindi sa mga tao ng kahalagahan ng pagpabakuna laban sa COVID-19 imbis na gumamit ng pananakot upang mapilitan ng mga tao na magpabakuna. Samantala, hati naman ang opinyon ng ilan nating mga kariyon ukol sa No Vaccination No Ride policy. Ayon kay Biamler Ducot, hindi umano siya pabor dito dahil ang mga magulang umano niya ay senior citizen ay may mga sakit na at umiinom ng maintenance medicine kaya hindi sila nagpapabakuna. Sinabi naman ni Ay Sofia Gel Sarmiento na isang uri umano ng diskriminasyon ng polisiya. May karapatan umanong magdesisyon ng isang tao kung magpapabakuna ito o hindi. Para naman kay Jessica Rivera Cabangonay, maaari naman umanong mag-ingat ang mga hindi bakunado sa pamamagitan ng pagsuot ng face mask at face shield at paggamit ng alkohol. Sang-ayon naman umano sa pulisiya si Corina Pineda dahil libre naman umano ang bakuna. Ito ay paraan din umano ng pag-iingat. Sinabi naman ni May S. Beltran na sang-ayon siya dito dahil para sa kapakanan naman umano ito ng mga hindi bakunado. Para naman kay Carmela Lazaga, dapat umanong sumunod dito ang mga hindi bakunado kung mahal nila ang sarili at pamilya nila. Marion Lozano, CLTV News.